Hello guys! It's me, Michelle B. And herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning dito sa amin. Anyway, hindi na pala masyadong good morning kasi alas 10 na guys. Talagang nag-ano kami ngayon, medyo nagtanghali kami ng gising. Mga 9 lang, ganyan. Ganon. So, anyways, nag-ano na kami, nagkakape-kape na kami. Ano ngayon guys, ang weather forecast ngayon is cloudy with 2 degree, but still the ice, the snow is still there. Ayun. And ang sabi ay, mag-ingat dahil frozen, madulas. It's not really good to walk outside, but we will look later if we can go out and try to play with the snow with our baby boy, because our baby boy is here in the house. And yeah, Mac-Aus. Oh yeah, ano niya, Aus market kasi ngayon pinapanood siya. Nakita ko sa inyo yung bili ng asawa ko sa akin. Yan siya guys, oh. Ang cute niya. Size 40. Kasi pinasusobrahan ko ng isa. 39 ako eh. Pinasusobrahan ko ng isang size. Para siyempre, ano mo yun. Pero pambahay lang to guys. Ang ganda sa paa. As in, papapawisan. Mararamdaman mo yung warm. You know. Ang ganda. Tapos yung isa na binili niya sa akin. Michelle schlafen. Ja, Michelle und Papa schlafen, ne? Morgen Morgen einmal. Tante kommt, ja? Aufstehen. Wie heißt dein Tante? Sandra. Und dein Oma? Wie heißt deine Oma? Psst. Frau. Yan, tinan mo ito guys, yung binili pa. Ito naman ay pang snow, pang outside. Pang outside siya. Maganda rin siya. Ano lang to, sa Aldi lang to nabili ng asawa ko. Nakita niya kasi to, 'di ba? Tapos sabi niya, ang ganda kasi nga kakulay ng ano ko. Eh wala dito sa malapit sa aming Aldi. Naghanap siya talaga ng mayroon akong size, at binilhan niya ako. And 40 din ito kasi kailangan ko ng additional size. Katulad nito. Tapos, kagahapon, nagtumatawag siya sa akin. Kasi nakita nga niya to. So, yun. Binili niya ako. Diba? Pangbahay. May pangbahay naman akong tsinelas dito eh. Yung pangbahay ng tsinelas dito. Binili ko rito sa Aldi, guys. Ito. Pink, diba? Talaga binili ako sa pink ko, diba? Partner pa yan. Charan! Charot. Rafael, bemachen dein Hausaufgabe. Schule. Nicht Müll pinkeln. Ja, genau. Nicht Müll das schon, ja? Nicht schön. Gumagawa na siya ng kanyang Hausaufgabe, guys. Ano yan? Assignment. Hausaufgabe assignment. Yan. Oh, alle, bitte. Mac, alle, bitte, Rafael. Hi, guys. Nag-Aldi pala kaming dalawa ng aking baby boy. At ito yung aming napamili. May später babagihan yung balkon niya, grillen niya. But it's called draußen. Ano yung frame, tapos itong ribbon ng aking kasawa. Carrots, pak choy, broccoli, yung patatas na yung meron dito. Ano ito guys eh? Mediterranean kartoffel wedge. Ayan. Yung sinasabi ko sa inyo yung patatas na yung mga dahon kahit. And then, bumili ako tagis na kasi yung nila, Lenor. Ayan o. 4 pala itong Tapos, tubig. Malaki. Ayan lang. Tapos, mag-ano ako guys. I-preheat ko pala itong aming oven. Dahil ako ay
magluluto ako ng yung whole chicken namin. Yan ang aming ngayon, lunch. Donuts? Meatloaf, donuts tag, fried tag, and then beta yung Tasha Rafael. Yeah. Ito yung aking outfit ngayon. Oh, baby, baby, I like you supposed to do. Sila labas kami ng balkon. Ito parang susuot ko pa rin yan. Okay lang yan. Naka-sale siya, kaya bumili ako. Malaking-malaki na siya. Ano ba ito? Up to 68 wash daw. Tapos, 1.7 liter siya, guys. So, ito binili ko, guys. Para sa aming labahan. Ito yung aming chicken. Binili namin kagabi. May sausage mo dito. Nilagay ko lang ito dito sa puno yung rest namin, guys. Puno. Ito, nilabas ko kasi nilagay ko yan. Mamayang gabi ako ito salad. Diyan ang muna. Ito, tatlo na lang ang natira. Total, bumili ako nung nakaraan, guys. Kasi nga marami kaming picture dyan. Kailangan mong i-frame. Zayet summa. Mabringin. Parang mamakain soya sa house eh. Mami. Sabi niya, dadalhin daw niya yung soya sa bahay ng nanay niya. Sabi ko, bakit? Walang soya sa bahay ng nanay mo? Aray ko. Hindi na ito, guys, nakamarinate na ito eh. Ito ang gusto ng aking asawa. So, binili namin ito kahapon sa Lidl. Mom, give me flash. Flash. Yeah, flash. Yung balkon pa ito. Grilling. Because you like. Tasha. What's Tasha? Diba? Direct lang natin ito dito, guys. Wah. Kulob. Yun. Ito na ito. Itong chicken na ito. Preheat lang ako. Binili pala kami na na ito Angus burger. Ayan, meat. Gusto niya mag-grill sa labas. Pagbigyan natin mag-grill. Kasi gusto niya mag-grill. Pero wala kaming tinapay, yan lang. Kasi nga, yan pagka bumili naman ako ng burger bread, hindi niya kinakain ng burger bread. Pati lang itong naman kinakain niya, tsaka cheese. So, ayan lang, binili ko din ako. Kasi nga, pag bumili ka ng burger bread, hindi mo naman pwede bumili ng dalawa lang o isa lang. Apat talaga siya, apat talaga siya. So, sayang yung mga tinapay. Ayun, naka 30 siya. 30 minutes. Magsaing tayo. Gusto niya mag-grill. Damihan ko na yung saing para hanggang mamaya o hanggang bukas. Ano pala ito? Yung jasmine rice ng ng Aldi na Thailand quality. So, go, yes?
Guys, alas 12 na. Ngayon lang kami magluluto-luto. Kasi nga, kakain na kami, diba? Tapos kain-kain, may mga kinain naman kami. Dito kasi sa bahay, hindi na mawala ng pagkain. Yung pagka nandito yung aking bata, I make sure talaga na may pagkain para makakain. Anytime gusto niya kumain, kain lang siya. Kain lang siya ng kain. Ganun. Kaya lagi may pagkain sa lamesa. Para kung gusto niya kumain, may pagkain niya. Diba? Morgen gibt es Fleisch. Fleisch. Morgen gibt es Fleisch. Essen Fleisch heute, ja? Heute Grille. Oh, heute grillen, ja? Warte, ja? Michelle. Warte, meine liebe Raphael, meine liebe Raphael. Guys, update. Natapos ko na palang i-grill yung ano niya, yung kanyang burger patty. Tapos alam niyo ba? Patapos na rin siya, guys. Ayan, ito na lang tira. Oh. Tapos may kanin siya, ganun. Tapos kaya mo yan, yung kasi ang una kong na ano, tapos nakalimutan ko magluluto pala ako ng gulay. So ngayon pala ako nagpapakulo ng ano, guys, ng carrots, ayan. Pero wala naman yung problema sa kanya kasi nga mamaya kakain din siya niyan. Nasa lamesa, tapos lagyan ko ng, tapos kasama itong, ano guys, broccoli. Mamaya. Tapos, yung aming chicken na, grill. Na-grill na nasa oven. Nandito pa sa oven, guys. Ayun. Yung oras dito, guys, mali yan. Ewan ko bakit hindi ma-adjust. Charot. Ayan. So, anuhin ko lang ito mga, ilang minuto lang. Tapos, ilalagay ko yung ating broccoli. Tapos, ayun. Kakain na rin ako. So, yeah. Pinauna ko lang siyang kumain. So, hi guys, update. Namili pala kami. Ayan, pumunta kami, bili kami ng mga patatas. Kasi patatas is life. Kinunat yung mga kailangan dito sa bahay namin. Ayan, yung tinapay na aking asawa, pang baon-baon niya. Yung kanyang cola, which is hindi pwedeng kalimutan. Ganun at mga anything pating. Charot na mga kailangan sa bahay namin. Ayan, tapos ayun, magpe-prepare lang din ako dito guys ng pagkain ng aking asawa, which is patatas lang naman. Papakuluan mo lang yung patatas at lagyan mo lang ng asin. Ganun lang naman yung ginawa ko dito kasi meron kaming kanin. At kung ano yung pagkain namin kaninang lunch, ganun pa rin ang pagkain namin kasi nga malaki yung chicken guys. Malaki talaga siya yung chicken na yun. Tapos, ayun pa rin. Tapos may kanin pa naman kami ni Rafael. Tapos ang dami kong mga mga bottles sa kinuha sa ng aking asawa. Ayan, yung mga niya na ubos ng mga pag-iinom. Tapos may nakita ako sa Action na banana chips. Ayun, so matagal ako naghahanap ng banana chips ay nakakita ako doon. Ganun. At yan, magpe-prepare lang ako dyan guys ng na aking asawang dinner niya. Ganun. Tapos, yes, maglinis ng aming kusina, ganun. Kung ano yung mga routines. Ayan lang naman yung ganap namin ngayon guys. Hindi masyadong Anyway, sumunta rin pala kami ng galeriya. Ayan. Tapos meron kasi doon sa loob guys na laruan yung mga yung mga Lego, ganun. Tapos doon lalaro yung mga bata, ganyan. So, doon, nag-enjoy din yung bata namin doon. Meron din naman siya dito sa bahay namin, pero gusto namin siyang makalabas-labas. And kung narinig niyo yung aking bata, ayun. So, nandito siya sa bahay namin. So, yeah. Anyways, ayun guys, ayun lang naman ang gagawin ko. At ayun lang naman yung ganap natin today. Ayan, sana nag-enjoy kayo guys sa video na ito. Ayan, maraming salamat guys sa patuloy na pasuporta at patuloy na panonood ng aking vlog from the beginning until the end. Thank you so much guys. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. So this is our food guys. Thank you so much.